Hi! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, i-share ko po sa inyo kung paano po i-generate ang Meet link sa ating Google Classroom. First po is i-click nyo po yan and then hanapin nyo yung Google Classroom icon. Click po natin yan and kapag mo maglalagin tayo dito, ang gagamitin po natin ay ang ating DepEd email account. Kung mapapansin nyo po, meron po ako ditong isang classroom na kung saan po ako po yung student. Kasi ang alam ko po, lahat naman po ata ng division nagpapadry run and nagpapa-seminar or webinar para po matutunan kung paano gamitin ang Google Classroom. So, big help po talaga siya para ma-practice natin kung paano siya gamitin. So, ngayon po gagawa tayo ng classroom. So, click mo po yung plus button sa upper left portion po ng ating screen at pipiliin mo po yung create class. And ang pinaka-required po ditong section or part ng fill upan natin is yung ilalagay mo po yung class name. Ayan po. Ito po yung example ko. Ayan. And pwede ko na po i-click yung blue button. Antayin po natin. Napakabagal po talaga ng internet. Yun din po yung magiging problema natin. Isipin nyo po, fiber po yung ginagamit ko. Pero, ganyan pa rin siya. So, tiyaga lang po talaga. Ayan, andito na po tayo sa ating classroom dashboard. At kung mapapansin nyo po, meron po siyang class code na nag-a-appear dyan. Yan po yung ibibigay natin sa ating mga students para po mag-join sila sa ating klase. So, ang ituturo ko po sa inyo ngayon is kung paano i-generate yung link. So, mapapansin nyo, may nakalagay po dyan na Meet link, pero wala pa naman talaga siyang link na nakalagay. So, you have to generate that. At napakadali lang po niyang gawin. So, ang gagawin lang po natin, hanapin po natin yung gear icon na nasa upper left corner ng ating screen. I-click lamang po natin yon. Okay po? So, click po natin yan. And scroll down po. Scroll down nyo lang po yan. At ayan na po. Ayan po yung icon ng Google Meet. Para makakuha tayo ng link, i-click lamang po natin yung Generate Meet Link. And automatic na po siyang mag-a-appear sa ating classroom dashboard. So, ayan po. So, once po na naklik na natin yan, huwag nyo pong kakalimutan na i-click ang save button. Ayan po. So, tingnan po natin. Ganyan po siya mag-a-appear sa ating stream tab. Yan po yung i-click natin at ng students para po tayo ay makapag-meeting. At kung mapapansin nyo naman po yung naka-encircle, ibig sabihin po yung link ay visible sa students. Kapag gusto nyo pong i-off, click nyo po yung gear icon and then click mo po yan at click mo din po yung save button para po maiwasan na yung mga students is mag-meeting doon nang walang permission mo, di ba po? So, i-on mo lang siya kapag may meeting kayo. Pwede po siyang i-copy or i-reset yung link. I-click nyo lang po yan. And huwag nyo kakalimutan na i-click yung save button. Ayan po. So, ganito po siya mag-a-appear sa atin na naka-close na yan. At talaga pong ikaw lang yung makakita ng link pero yung students hindi po. Sana po nakatulong tong video na to. Ingat po tayo palagi at huwag nyo kalimutan na i-share ito sa ating mga kapagaro. God bless you po!